Hello guys, good morning. Ako ulit si Nessie. Welcome back to my YouTube channel. For this video, magluluto ako ngayon ng ulam namin pang breakfast. Magtutorta lang po ako ngayon ng talong. So, tipid-tipid tayo ngayon guys kasi nasa gitna tayo ng pandemic. Kailangan nating magtipid sa ating mga budget. Okay lang naman na ulam natin yung tortang talong. Masarap din naman yun, di ba? So, before we proceed our recipe, I would like to thank to all my subscribers, all my supporters to stay connected at sana hindi kayo magsawang sumuporta sa aking YouTube channel at maraming salamat din po Lord sa lahat ng mga blessings na binigay mo po sa amin sa pang-araw-araw na pangangailangan namin. Maraming salamat po at please watch my videos, rather my all videos. Mag-like po, share, and comment if you have any suggestion. And then, please press the subscribe button kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa akin. At press the bell icon for more updates of my upcoming videos. So guys, please stay connected.